Sinaag. Yan na naman. Pwede na. Sige. Bukan. Pwede na po kayo. Ngayon na. Morning na muna. Yan na. Okay. Hi guys, this is Maricel and welcome back again to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, comment, and subscribe. Huwag mo kalimutang i-click ang notification bell for more updates ng mga videos ko. So, sa video na to ay ituturo ko sa inyo yung downloadin na KineMaster na may nakalagay the KineMaster engine failed to initialize. So, let's do this! So, for now, ang gagawin natin ay i-check na natin yung na-download natin na KineMaster Pro from DigitBin. Kaya tayo dun nagda-download kasi wala po siyang wala po siyang watermark. So, ang problema lang, meron siyang kailangang i-fix. So, pag binubuksan mo kasi itong KineMaster Pro na walang watermark, ang nangyayari ay the KineMaster engine failed to initialize. So, ganun po ang nangyayari. So, kailangan nating i-fix ang ating KineMaster na apps. Ito yung KineMaster natin na dinownload. So, may problema siya. Okay? Ayan. Nag-ano siya, the KineMaster engine failed to initialize. So, kailangan natin tong i-fix kasi hindi tayo makapag-edit ng picture. Picture ba? Hindi pala video pag ganyan. So, sa mga Huawei na phone, ang kailangan lang natin ay punta tayo sa settings. Okay? Settings. Yan. Tapos, punta sa apps. And then, i-click mo yung apps. Yan. Nag-loading pa. Hanapin mo yung KineMaster na apps. Yan. Nasaan na ba yun? Ang dami ko palang apps. KineMaster. So, ito yung KineMaster Pro natin na dinownload. Ang gagawin mo lang ay dito sa storage, clear data ka lang. Ayan. So, pag na-clear na yan, balik tayo sa KineMaster Pro. Okay? Wait. Ayan na, ayan. So, i-allow lang natin siya. Allow. Tapos, thank you, apps. Charot lang. Tapos, yan. And then, start. So, ayan. Na-open na yung KineMaster natin. So, after nito, pag mga ilang minutes, magko-close ulit yan. Yun, kunwari, eto bubuksan, magbubukas tayo dyan. Itong naka-landscape na 16, ang ratio ay 16:9. So, buksan natin yan. Paggagawa tayo ng video. So, kunwari, ito bubuksan natin yung ginawa natin dito. Yung mga naka-export. Yun, ito. So, pag itong KineMaster Pro natin ay close natin, ayan, yan. Babalik ulit yung the KineMaster engine failed to initialize. So, wait lang natin. Wait. Babalikan natin yan mamaya. 1, 2, 3. Kakanta muna tayo. A, B, C, D. Kaya, balikan natin ng mga 2 minutes. Kasi yung problema ng KineMaster Pro sa mga Huawei na phone. Pag close mo, tsaka mga ilang minutes
na hindi mo bubuksan, babalik ulit yung the KineMaster engine failed to initialize. So, i-check natin kung mabubuksan pa rin. Okay, nabubuksan pa rin siya. Mamaya magantay tayo ng mga ilang minutes. Babalik ulit yan. Mag-clear muna tayo. Yan. Okay. Fix artists. A few moments later. So, ayan yung problema niya. Ayan, pag binubuksan, bumabalik yung the KineMaster engine failed to initialize. So, ang gagawin mo lang, paulit-ulit mo lang siyang i-clear. Pupunta ka lang ulit sa settings. Tapos, punta ka ulit sa apps. Ang tagal. Yan, pupunta ka sa apps and then where is it? Click the KineMaster Pro and then the storage. Yan, yung storage. I-clear data mo lang siya. So, ganun lang ang gagawin mo, paulit-ulit lang. Tapos pupunta ka na doon sa KineMaster Pro na apps. So, mabubuksan siya ulit. Ganun lang po ang gagawin pag ang KineMaster mo na downloaded sa DigitBin or sa AC Market. For Huawei users lang po ito. So, ayan, nabubuksan na ulit natin. Ganon lang po, paulit-ulit lang ang gagawin. Clear mo lang ang data, mabubuksan mo na yung KineMaster Pro na apps mo. So, yan lang po for today. Thank you for watching, and kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to subscribe on my channel. Until my next video.